Hi, mga Beshi! Kumusta? Ayan, so, kumustahan parati yan? Sa unang salpak pa lang ng video na to, siguradong kumustahan blues ang mangyayari, di ba? So, syempre, ganun talaga bilang hindi naman tayo, syempre, araw-araw nagkikita. Ganon, syempre, kumustahan blues yan, Beshi. Kumusta ka na nga ba? Ayan. Kumusta naman yung mga skincare na ginagamit mo? Effective ba? O di kaya ay hindi ka mahilig masyado sa skincare? O kaya naman, feeling mo walang umi-effect na skincare sa'yo. Ganon. So, alin ka man doon, okay lang. Kasi ito namang topic natin for today is super ganda and I'm excited to introduce to you Nano Pearl Collagen. Ayan, tumataginting na 120,000 milligrams. And if you're interested to know more about this product, stay tuned. Alright, so ito collagen na ating i-feature for today is another Japan brand. Premium collagen peptide. Ayan. So, diba? So, pack na pack at marami na tong mga pinaganda, Beshi. Marami na tong mga pinabatang skin. And I really want to share to you yung experience ko sa pag-inom ko and sa pag-take ko ng ating Nano Pearl Collagen. So, first of all, I would like to let you know na wala nang laman ito. Diba? So, natira na lang niya is yung kanyang scooper. Ayan. Ito ay powder type collagen ha. Obvious naman, diba? Kaya nga may scooper siya. Kasi merong tablet or merong soft gel, merong powder, meron ding liquid. Ayan. So, itong ating i-review na si Nano Pearl Collagen is powder type. So, yung packaging niya is plastic foil. Ayan. Well protected naman ang product natin or yung content niya pag nasa loob. So, you don't have to worry basta wag nilang siyang ilagay sa direct sunlight. It's fine. Kasi resealable naman siya. So, yung pagka-resealable niya, guys, talagang maganda yung kapit. Kaya kahit na sealed, mahirap siyang buksan kasi talagang sealed na sealed siya. In that way, yung collagen na nasa loob mismo is fresh. Mananatili siyang fresh. Yung packaging niya, guys, is ipinagsisigawan niya, guys, sa 120,000 milligrams siya. O, diba? And sabi rin niya na it has 10 times absorption rate. Bakit kaya? And sa content niya to, meron na rin siyang glutathione, vitamin C, and syempre, yung bida natin, which is ang Hydrolyzed Marine Collagen. O, diba? Pack. Yung kanyang best before date, andito, and yung kanyang manufacturing details, nandito. So, galing talaga siya sa Fukuoka, Japan. Ang kanyang ingredients are Hydrolyzed Marine Collagen, vitamin C, Japan Pearl Powder, glutathione, and hyaluronic acid. Talaga naman, pack na pack to at fully packed talaga sa mga skin boosters. Sino ba naman ang hindi babata kung ganito talaga ang mga ingredients na linalagay? So, syempre guys, talaga naman tayo tatanda. Sino ba naman ang hindi tatanda? Lahat tayo papunta doon. So, all we want lang naman is to maintain or is to slow down the effect of aging. Syempre, we want to enjoy yung youthful glow ng ating skin. Ikaw ba? Ayaw mo? O, diba? Kasi alam naman natin, life is short. Kaya, i-maximize na natin. So, ito na nga. Ang dami-daming mga nagsilabasang mga collagen powder, ganon, dito. Ano ba ang advantage ni Nano Pearl Collagen? Unang-unang advantage ni Nano Pearl Collagen is nakita niyo naman, napakataas ng content ng kanyang collagen. And, ang advantage niyo is wala siyang lasa, Beshi. Wala rin siyang amoy. Hindi siya katulad ng ibang collagen powder na lasang antibiotic, guys. O, diba? Kapag nilalagay mo sa iniinom mo, Diyos ko, halos isuka mo. Diba? O halos pikit mata mo iinumin kung hindi lang mahal o kung hindi lang talaga nakakapagpaganda sa hindi mo iinumin.
Not this one, Beshi. Ito talaga, wala siyang lasa. Ito talaga ang bentahe niya at nagustuhan ko sa kanya. Aside sa napakaganda niyang performance, diba? Compared sa ibang mga collagen powder. Nanofiltration ang ginawang process sa kanya. So, ano ba itong nanofiltration? Isa itong membrane filtration. So, when we say filtration, pagsasala yan, guys. Hindi lang basta pagsasala. It is a method used to separate organic substance and micropollutants. Kaya siya walang lasa. Kasi sineseparate niya yung mga molecules. So, ang bida rito is ang nanofiltration na ginamit ni Nano Pearl Collagen. Ito pa, Beshi. Diba, sinabi niya na 10 times absorption ang dulot niya sa atin. Why? It's because Nano Pearl Collagen is made with low molecular weight compound. In short, yun yung tinatawag nating hydrolyzed collagen from fish skins. The process is solvent-free and alkaline-based, ensuring the 100% pure protein peptides. Kasi nga, binibreak niya yung mga marine peptides into the smaller or smallest part na pwede silang maging. Kaya talaga naman mabilis silang mag-penetrate sa ating blood. And meron pa itong glutathione. So, alam naman natin ang glutathione na very known ito sa kanyang detoxifying properties and whitening properties, diba? So, napakaganda talaga ng mga ingredients ng Nano Pearl Collagen. Plus, meron din itong vitamin C. And vitamin C gives us a lots of benefits. Mapa-skin man yan, mapa-health man yan, talaga na. It brightens the skin and protects the skin from free radicals. And dagdagan pa ng Japanese pearl powder na bidang-bida naman sa pag-detoxify and anti-aging sa ating mga balat. And meron pa siyang hyaluronic acid na ito naman ang responsible para magkaroon tayo ng smooth, supple, and healthier skin. Alam nyo ba, aside from those na ang hyaluronic acid, it also relieves joint pains and it soothes acid reflux. O, diba? So, alam lang natin yung hyaluronic acid pampaganda, ganon, pero hindi natin alam na meron pa pala siyang ibang health benefits. So, diba? Kaya pack na pack. And, yung isang scoop nito na ilalagay mo sa iyong drinks or beverages is equivalent of 10 times rejuvenation sa skin mo. So, kung dalawang scoop ang ilalagay mo or ite-take mo, which is yun yung maximum amount na pwede mong i-take sa isang araw, it will give you 20 times. So, diba? 20 times of skin rejuvenation. And ito nga pala, guys. Hindi lang to hinahalo sa mga drinks, Beshi, ha? Pwede rin ito sa mga soup mo, ganun, lugaw, mami, noodles, ayan, cup noodles, champurrado, ayan, ginataan, ganon. Basta pwede ito, Beshi, hindi lang siya pang beverages. Ngayon, sa mga inumin naman, pwede rin siyang ihalo sa hot or cold drinks. Ayan, di ba? Huwag lang sa beer, Beshi, ayan. Huwag lang sa mga alcoholic beverages. Huwag naman doon. Sa mga ano lang, mga juices, ganon, sa water, ganon, sa milk, coffee, tea, yan. And kung pregnant ka naman or nagpapa-dede ka or nagpapa-breastfeed ka ng sanggol, so syempre, we recommend you to consult first sa iyong doktor. Hindi basta-basta iniinom ang mga supplement pag ikaw ay pregnant. Kasi minsan, ang mga supplements na, although maganda to sa ating health, okay, kasi kapag pregnant ka, Beshi, iba na ang magiging nutrition value na kailangan ng katawan mo. Syempre, magiging dalawa na kayo. And meron siyang nagde-develop na embryo or fetus sa iyong tummy. Kaya, syempre, ingat-ingat din sa mga tinitake. Hindi lahat ng magaganda ay pwede kapag pregnant ka. Kaya, better consult your OB-GYN or your doctor. Ganon. Kahit pag nagpapa-lactate ka or breastfeed. Ganon din. Alright? And then, kung hindi naman, ayan, sige lang. So, kung syempre hiyang sa akin,
more likely hiyang din sa'yo. Pero, hindi rin 100% kasi syempre iba-iba pa rin tayo, disclaimer. Pero syempre, ordinaryong tao lang din naman ako. Hindi naman ako may superpower, so kung ano. So, kung hiyang sa akin, more likely, kung hindi naman din ikaw, kakaiba, more likely hiyang din sa'yo, syempre, diba? So, kung gusto mo magkaroon ng healthier skin, mawala yung mga joint pains mo, ganyan, have a healthier hair, have a healthier and harder nails, ayan. So, subukan mo nang mag-collagen, beshi. Napakaganda ng collagen, hindi lang sa pang-physical, kundi sa health din natin. Ayan. And, ilagay mo na sa listahan mo si Nano Pearl Collagen. Promise, beshi, lalo na kung first-timer ka, or kung ang tinitake mong collagen ngayon is talagang halos di mo masikmura ang lasa, beshi. Switch to Nano Pearl Collagen and hindi ka magsisisi. You won't regret it, beshi, kasi napakasulit talaga. Ayan, so I will leave their link, yung official page nila, ayan, sa screen, and also to my description box. Okay, Dok, so hanggang dito na lang muna po ang ating video, and if nagustuhan mo po ang ating video for today, don't forget to click like, subscribe, and i-hit mo na yung notification bell. Alright? Share mo na rin ang video, sis. Okay? So, buyers, ingat-ingat, and stay safe. God bless.